Paano natin ayusin yung sira na electric starter ng ating motor dahil ayaw siyang gumana tulad nito. Yan. Yan. Ayaw gumana. Ito yung kanyang sira. Yan, ayaw gumana. Merong 4 na bagay na dapat nating tingnan pag ganito ang kanyang sira. Una, yung battery. Pangalawa, yung switch niya, electric button, start switch button ito. Pangatlo, relay. At pang-4, yung electric motor niya. Ito lang 4 ang ating i-check kung saan dito yung may sira para ito gumana. Una nating i-check is yung battery. Kung ang battery reading niya ay 12.5 volts pataas, meaning goods yung battery, okay yung battery. Pero 12 volts pababa, meaning dito ang may problema, yung battery, low voltage siya or kaya drain. Set natin yung multi-tester to 20 volts. Yan. Tapos reading natin dito. Yan ang kanyang reading. 12.86 volts, meaning nasa good condition po ang ating battery. 3 na lang ang ating i-check, yung push button, relay at saka electric motor. Ngayon naman check natin yung electric switch niya kung okay ba. Ito po siya. Yan, mayroong ticking sound dito sa ilalim. Pag pinindot natin ito, yan. Meaning yung button switch natin okay. Pag ganito, meron siyang output na lalabas, yan. Meron siyang function, nag-function po siya, yan. Meaning okay po yung ating electric starter button at saka relay dito sa ilalim, dahil yan mayroong ticking sound po ang kanyang relay, meaning okay po ang kanyang relay at saka button switch. Yung panghuli nating i-check is yung ito, electric motor niya. Ito ang hula natin na may sira or kaya yung carbon brass niya hilis na, pudpud na. Yun ang i-check natin. Ito ang mabisang paraan para ma-confirm natin yung electric starter ba ang sira. Yan. Meron tayong spare natin na battery 12 volts. Lagyan natin ng wire ito. Ito yung positive, yung negative nakadikit dito. Nakakonek dito sa kanyang chassis, yung kanyang body. Ito yung positive, ito yung idikit natin. Pag hindi umikot, confirm po tayo yung carbon brass yung sira. Ito, yan, wala pong siyang spark. Walang spark, meaning ito yung sira, carbon brass sa loob nito yung sira. Yan, kadikit yan. 12 volts battery po ito, yan, hindi umiikot. At ang dahilan nito yung carbon brass niya, pudpud na. Yan. Wala pong koneksyon. Di umiikot yung motor niya. Ito yung kailangan nating ayusin dito sa loob. Yung carbon brass niya, pudpud na po, yan.
Yan, pudpud na po siya. Kaya ayaw gumana. Ito yung salarin. Yan. Pudpud na yung isa. Ito. Yan. Mahaba kasi ito. Hanggang dito yan. Pero yan, pudpud na. Kaya ayaw mag-start. Ito lang yung ating kailangang palitan, itong carbon brush, para gumana ito ulit. At linisin natin ito. A few moments later. Yan, tapos na po natin nailagay yung carbon brush. Yan, sa ilalim. Bago na po yan. Basta ang importante yung wire ng dalawang carbon brush ay hindi magkalapat, hindi magkadikit dito sa kanyang chassis. Dapat separate yan para di grounded. Pati yan dito. Yan. At ito okay na to. Ilagay na lang natin yung housing nya. Check natin kung gagana ba yung bago nating carbon brush pinalit dito. Lagyan natin ito ng power supply. 12 volts. Ito yung negative, ito yung positive. Ito. Kaya dito. Yan. Yan, gagana siya, malakas. Kanina hindi ito umiikot. Pero ngayon lakas na. Na. Yan. Yun na nga, carbon brush yung problema nito. Ayaw umandar yung ating electric start. Ito lang, carbon brush lang ating pinalitan. Yan, ay kabit na po natin yung starter motor, kanyang lagayan. At nilinis natin yung magneto niya para isang galawan na lang. Dahil madumi kanina. Yan, malinis na rin. At check natin kung gagana ba. On natin. Yan. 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 One click lang at andar agad. Yun lang ang problema. Starter motor, carbon brush ng starter motor. Yun lang ang ating pinalitan at goods na.